Bari. Baru lagi baik. Dalam guys. Haba na. Pulakit to the world. Hello mga kapulakit, ngayong araw may pupuntahan tayo kasama ang mga Pulakit Boys. Pero bago yan, kailangan muna natin magpagas dahil kitang-kita naman na malapit na sa empty ang aking tormo. Kuya, kerosene, 100 lang. Dagdagan mo konti. Ito singa karinderya, mampadagdag kay sabaw. Kung di nyo man tinatanong, share ko lang ang laman ng ice cream box ko. Fresh na fresh, bagong kuha. Doon sa bahay namin, lunch ni Ermat ko. Adobong labong tsaka galor. At yun na nga, pupunta na kami sa aming pupuntahan na ilog. Sa ganitong mga araw, simpleng biyahe lang, sapat na para makawala sa stress. Sasalubungin ka ng hangin habang minamaneho ang motor sa kalsadang tanawang bundok at mga palayan. Walang katulad para kang nilalapit sa katahimikan. Ag mo na rin susangin ng nanay mo. Job! Pagdating namin sa isang compound, biglang bumagal ang lahat. Wala nang ingay ng sasakyan. Wala nang pagmamadali. Tahimik. Parang welcome party ng kalikasan. Pero syempre, bago kami maligo, kain muna. Walang kasing sarap pang pagkain kapag may kasamang gutom at tanawin. Simpleng ulam, kanin, at kwentuhan. Sapat na para mapuno ang tiyan. Pulutan. Dagala pulutan. Habang kumakain ng mga tropa, naganap muna kami ng paing para sa daladalang bingwit ng isang kasama namin. Basta ganap tayo ng alumbayar. Agad-agad kami nagpala sa gilid ng baboyan para makahanap ng bulating lupa. Baka sakaling makadagit kami ng isda na galing sa ilog. Mas mabisa daw tong malit na bulate, pero di ko alam kung isda o karag yung bibingwitin. Pagkatapos namin kumuha, papunta na kami sa ilog na pagliliguan namin. Alam nyo ba guys, sa likod lang ng mini farm, andyan lang parang tagong yaman, isang ilog na kulay berde. Sa dami ng ingay sa mundo, minsan kailangan mo lang pala ng motor, tropa at isang ilog na ganito para maalala mong simple lang talaga ang buhay. Ready na maligo ang mga tropa. Ang kabalog sulaman daw. Kailangan muna naming bumaba at maglakad ng kote papunta dun sa ilog. Unang hakbang pa lang ramdam ko na. Sabi ng tsinelas ko, boss, ayoko na. Bawat hakbang may sound effect eh. Plok, plok, plok. Parang sinisip-sip ng kalikasan ng kaluluwa ko ba? Akala ko may kumunoy, abnoy lang pala yung naglalakad. At eto na nga, binigay na nga itong mga pain naming mga bulate. Dun sa namimingwit naming tropa. Dahil kami ay maliligo na. Okay guys, ito na yung moment na inaabangan, ang pagliligo sa ilog. May mga kasama din pala kaming mga bata, pero bantay sarado sila dahil nandito ang kanilang ama. Kaya sagedli lang muna sila dahil hindi pa gaanong marunong lumangoy. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko na-realize ko mainit pala. Sayang ang skincare. Okay, eto na, nagdesisyon na ako. Hindi ko alam kung katapakan to o katangahan, pero naglakas loob akong magpaagos sa ilog. At hindi lang basta ilog ha, kulay berde. Parang yung utak mo. Sa bandang gitna ng ilog, ayun na, lagpas tao na, nawala ang yabang ko ba? Sabi ko sa sarili ko, okay na ako sa gilid bakit ba ako lumusong? Pero syempre, joke lang, marunong akong lumangoy guys. Ang sarap sa ilalim ng tubig. Parang sinampal ka ng nature na may kasamang hugot, parang sinabi ng ilog, kalma ka lang, hindi lahat ng bagay kailangang i-stress. Abay, tama nga naman. Sa part na yan, mababaw na yan guys. Medyo malakas lang yung current sa ilalim. Wow, current, English. Ano yung current? Currenty. Sayang, kala ko may pasabog na tong kasama ko. Sinubukan kong tumawid sa ilog, buo aking loob. Pero pagdating sa gitna, boom, kumampi sa agos ang gravity. Pero syempre, hindi ako sumuko. Hindi ako papatalo sa tubig na to. Pag nadala ka ng agos sa una, bumawi ka sa pangalawa. Anong lesson dito? Hindi ko na uulitin kasi nakakapagod. Tapos may kalug ka pang tropa mong tatawanan ka. At yun na nga mga kapulakit, umahon na kami sa tubig dahil ramdam na namin ang init ng araw. Baka kami ay umitim at masayang ang libo-libo naming skincare. Niki Mutip susalito ni. Anyway guys, hanggang sa susunod na gala mga kapulakit, don't forget to like and share and subscribe. Pagkati-atihan pala natin itong nabingwit namin guys, ang laki.